5, 4, 3, action! Ganahan mo magpa-vaccine. May injection pod me. Ito, magkain mo. Sabay COVID sa inyo mga tol. Ayun o, may delivery na naman. Ano, dami. Mabot ang panahon, mingawon taan ang tingog ba? Kasi pasabot ko. Electrician, mason, around na siya. May kwan pa yan, may-ari ng kondo. Gagawin kasi rito, yung isang outlet mag-i-split ng dalawang outlet. Yung isa doon, yung ginawa na kanina, saka yung isa doon, yung kanina rin. Nakita ba? You know? Medyo komplikado siya. Tingnan natin ano ang gagawin ni engineer. Engineer Ibanez. Wala pang color. Sana color coding. Basta yung kumabutang dito sa lalo. Kung abot ba? Yung short nga wala. Ako to?
Palit ka. Ikat. Wala. Tanda ko mo ganina. Okay ko na. Di na nilagay din na. Nasa ko nilagay? Oh, buwang dito. Ang Ano dapat yun? ha? Da. Yan o? Ah. On. No? Ano? Aha. Transportation, Tumunog. Ibig sabihin, ay power. Sandali. Sa kabila. Ito natin. Tayo natin sa gitna. Uy, wala. Uy. Ate. Ayun o. Tumunog din. Aha. Uy, kabila naman. Pag gilid. Pagin mo. Uy, wala. Oha. Napakahusay. Kaya kung may mga electrical na mga papagawa nyo, punta nyo lang si Engineer John.